Hello, welcome, welcome. So, nami karon sa Home Depot and then nagsurisuri mi, nya gusto mo palit og washer. Yan, naguba mong washer. Ginahan ko ano na washer. Look at this one. It has AI to the core. So, sa may style ani. Saman, mag-AI na lang ni ang washing machine. Ha? Saman mo, kuan siya. O, nakamutan. AI wash optimizes cycle based on contents of laundry. Oh, wow. Kuyawa good ani. AI yan. Yan, no, palit ani kay AI ni. No? No, see? It's AI. Looks good. It is. Oh, See? it's different. So where's AI now? Let's turn on. It doesn't even turn on. Because it's the same. Uh, so interested ko kung unsa ang AI, no? Nga mabuan. Kuyawan na karon no sa mga Oh, dishwashers. AI na. O dishwashers, washing machine. AI naman, no? Grabe. And nakita na sa nimiglain nga AI right here. AI nga dishwasher. Unya ang nakanindot ani niya kay mo connect ni sa imong phone. So while you're like naka sa office, pwede may turn on ang imong dishwasher. I mean, yung washing machine. And maka-check ka kung naunsa na status sa imong laundry. Ana. So, nindot kaayo, no? $995 ra. So, for both, nga AI na sila tanan. So, nindot kaayo, no? So, ka-imagine mo, no? So, na-excite, naglaway ko mga palit og washing machine nga na ay AI to the core. Oh, wow. Daghan kaayong AI na nga kung ano nga integrated na. So, manit lagi tawag og AIoT, Artificial Intelligence of things, artificial intelligence of things. So mo ni siya mo ni siya example sa AIoT. So artificial intelligence of things. So una gitawag nag IoT or Internet of Things karon kay AIoT na. So na sila na sila AI to the core, ma-connect na sa imuhang phone ug mao ni kanindot sa imuhang AI. Unya, interested kay ko nga mahibaw kung kuan ka ng nindot kay ni siya kay while padung na ka sa balay kay imo na i-turn on ang imuhang kuan na uga na nga or let's say for example nabugnaw ng gilaundry ina na ma-start na nimo. So nindot kayo no. So kudos to LG no. Sila yung nag-una sa tanang mga washer o kanang dryer din kay sila kung nakita niyo na ay AI. So once again, this is called AI